Good day mga kapadyak. So ngayong araw mga kapadyak, makakapag-bike na naman tayo. So ngayong araw mga kapadyak, may babike check tayo na bike. So may nakontak tayo dito na Filipino bikers din sa Japan. So ngayon pupuntahan natin siya dun sa malapit sa bahay nila. So ngayon lang tayo nakalabas mga kapadyak kasi dito sa Japan, panay ulan. So sa ibang lugar may mga landslide, may mga baha. O ngayon lang ngayon lang medyo umaraw. So ngayon mga kapadyak, yung pakay natin, babike check natin yung bike niya. Yung bike niya mga kapadyak, carbon. So carbon loading. So samahan niyo ako ngayon mga kapadyak, i-bike check yung bike niya. Let's go. Ganyan mga kapadyak yung bike lane dito. So dito sa taas yung pinaka dito yung bike lane. Kaya safe na safe tayo mga kapadyak. So medyo malapit na tayo mga kapadyak. So yung lugar namin dito mga kapadyak is Fukuyama City. So ito yung bike natin mga kapadyak, gravel bike. So yan mga kapadyak, tignan nyo yung view dito, sobrang payapa. So dito ngayon mga kapadyak is tagpalay. So yan, malalaki na yung palay nila. Dito lang sa Japan mga kapadyak, may bike lane sa tabi ng bukid. Yan mga kapadyak So doon yung mga sasakyan, dito sa baba yung mga bike, mga tao dito sa baba mga kapadyak. Ayan, ganda mga kapadyak ko. So buti na lang mataba yung gulong natin. Kasi dito lubak-lubak yung daan. Kailangan maganda sa gravel bike mga kapadyak. Kasi kahit saka magpunta, wag lang talaga doon sa malalaki yung mga bato-bato. Pero pag mga maliliit na lubak lang, okay na okay siya. Ayan mga kapadyak ko, sobrang linis ng ang sapa dito, kung tawagay ba sa atin sapa. So ito pupuntahan natin mga kapadyak is probinsya. Parang probinsya. Nakita nyo, puro bukid. So kanina mga kapadyak, nakasalubong natin sila Idol Berhel, mga Filipino bikers din dito. So hindi lang naka-on yung camera natin, kaya hindi natin sila nakuhanan. So mga kapadyak, bali kakaliwa tayo sa tunnel. Ay, may mga kasalubong tayong mga bikers din. Gary. Ayo, oy. Si Gary. Bakit si Gary? Hindi. Bike check ko lang yung bike niya. Ay mga tropa natin. Kaya punta? Kasama ka? Nakasalubong ko sila Oo. Punta sila sa Tunisia yata. Oo, Tunisia. Bike check ko lang yung bike niya. Ganda na bike ko. Sige. Layo punta nyo. Sige. Sige. Pasok mo tayo sa tunnel. So yung mga kapadyak, bali kanina nakasalubong natin sila Idol Weihong, si Idol Daryl, tsaka si Idol Tonshin. So may ride sila sa Kasaoka daw. So hindi tayo makasama doon. So shoutout sa inyo mga kapadyak. So yung mga kapadyak, malapit na tayo dito sa 7-Eleven. May top place natin, Sir Gary. So dito yung meet-up place namin mga kapadyak. So yan mga kapadyak, bali hintayin lang natin dito si Idol Gary. So yan mga kapadyak,
Dito na si Idol Gary. Yo. Nagaling. Ha? Doon, nasalubungin sana kita eh. Yun no. Ganda ng bike. So ito ngayon mga kapadyak, yung bike check natin. So ayan mga kapadyak, nandito tayo sa anong lugar tayo, Idol? Asida. Asida River. So babike check natin yung bike ni Idol Gary. Oh, ayun Idol, ano yung bike mo? Anong bike to? 2013 model lata. So ayun mga kapadyak, yung bike niya is Trekmadon 4.5 na 2014. Sobrang ganda. So simulan natin sa wheelset. So yung wheelset niya mga kapadyak is pasak. So yung ano niya, yung model niya is Storm 700C. So yung depth niya mga kapadyak is mga 42 Idol no? 40 mm. So yung tire niya mga kapadyak is Bontrager 700C by 23C. So front and rear. So sa caliper naman niya mga kapadyak is naka Shimano 105 caliper sa front saka sa rear. So sa group set naman niya mga kapadyak is naka Ultegra yung RD niya. Front derailleur naman mga kapadyak Ultegra din. So yung crankset niya mga kapadyak is 5230. Yung malaki is 50, yung pinakamalit is 32. So yung cogs niya mga kapadyak is Shimano 105. So sa lever naman tayo. So yung lever niya ano, Ultegra sa handlebar 400 mga kapadyak. Yung original yan eh. Na aluminum, Bontrager din. So yung stem mga idol, anong size nito? So may 100 no. So 100 mm yung ano niya mga kapadyak, yung stem niya. So sa seat post naman niya mga kapadyak, Bontrager din, aluminum. So hindi siya carbon. Sa saddle niya mga kapadyak, Bontrager din na ano, na malambot yung ano niya, saddle niya. Masarap daw sa puwet ano. So yung pedals mga idol, ano to? So Shimano siya mga kapadyak na clipless. Ano, rubber, sabi ni isang clips. Oo. Pang mountain bike no. Yung may battle cage din siya mga kapadyak. Battle niya mga kapadyak is camelback. So dito may ano rin siya, tools. So yung speedometer niya mga kapadyak is cat eye. So yung sensor niya mga kapadyak is nandito na. So integrated na yung ano niya, sensor. So naka built in na siya. So yan dito mga kapadyak, may decals na Madon 4.5. So dito LB carbon loading. So yung frame niya mga kapadyak is made in Taiwan. Ayan yung ingay ng si Idol Gary. So sobrang ingay din. Kumbaga sa ano, tunog mayaman. Ayan. So yung kilo nito Idol, mga ilang kilo to? 7 kilos. Oh yun mga kapadyak, dali sobrang gaan. So ayan mga kapadyak, yung bike ni Idol Gary. Sa next video marami pa tayong gagawin na bike check. Subscribe na lang kayo sa PLD TV. Ayan mga kapadyak. So momontage lang natin to ano na, bike niya, tapos uwi na tayo. So salamat kayo, baka may shoutout kayo Idol. Shoutout na lang sa mga lahat ng ano, bikers, ingat sa ride lagi. Ayan mga kapadyak, maraming salamat. So yun mga kapadyak, pali na bike check natin yung bike ni Idol Gary. So maraming salamat kay Idol Gary. So hanggang dito lang yung video natin mga kapadyak. Maraming salamat ulit sa panonood. See you in the next video mga kapadyak. Ride safe mga kapadyak. God bless. So ayan mga kapadyak, oh, sobrang gaan. Carbon loading.